Hi guys, so welcome back to my channel. Um, yeah, so this is the first time that I'm gonna do vlog about this about a beauty product. Okay, so this is the product. Yeah. Sabi dito, I have to cleanse my skin and let it pat dry. So, nagsabon ako using the mud soap that they're also selling. And then, I have to apply Manuka honey peel for a maximum of 10 seconds. Okay, and I have to avoid any facial hair. Okay, and then rinse thoroughly with lukewarm water, sabi niya. And then, follow with your favorite moisturizer, day or night moisturizer. Use 2 to 3 times per week. So, ito po siya. And, meron siyang pang scoop. Okay. So, ayan po. By the way, this cost 6,700 if you want to ask. Okay. So, umpisahan natin siguro dito. Ayan, sa area na to. Okay. So, dito muna ako sa area na to. And then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, mapapansin ninyo, meron lalabas na parang, tag dito, parang siyang, kapag hindi ka naligo, yung parang lipag-lipag. Mamaya ko na lang siya i-wash. Sabi niya kasi, massage for maximum of 10 seconds. So, pwede na siguro yun. And then, dito naman, sa area na to, let's avoid facial hair. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's put that. Okay. So, yan. Medyo papansin ko parang nagta-tighten yung skin ko. Yan. So, yung natira kanina, dito ko naman siya ilalagay. Hanggang dito siguro. So, wag po natin kakamayin yung product. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, makikita nyo meron ako. So, hindi makita dito. Pero nakikita dito sa salamin, marami siyang parang yung libag-libag na, yung mga dead skin. Ayan. So, ang ginawa ko, pinunasan ko siya para hindi makontaminate yung product natin.
Mas maganda kung may alcohol. Malinis naman to bagong laba. Okay? And then, try ko naman dito sa ano, nose. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na yan. So, ayan. Yung sa ilong ko parang, rin mo yung nag-ano ka, nag, nose pack ka. Pero yung ano niya, yung texture niya. Next, dito naman. Punasan ko siya ulit. By the way pala, sabi sa akin, nakasulat daw dito. So, nakasulat dito, ayan, 12 months. So, gagamitin mo daw itong product na to for 1 year na. Okay. So, 1 year mo na daw siyang gagamitin. So, ayun, kaya bumili ako kasi 1 year naman. And ang maganda dito, organic siya. Galing siya sa Manuka tree. Sa Australia siya pala. This is a product from Australia. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yeah. So, gusto ko lang siyang i-apply dito para pantay. Kailangan naman. Kasi meron akong ano dito, parang warts. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Nandito sa kabila. Ang lamig niya pag ina-apply. Okay. Okay. So, ayan po. This is my day 1 of using it. Nafe-feel ko parang nagta-tighten yung pores ko or nagta-tighten yung skin ko. Then, alam mo yung para kang may ano. Pag kasi
Naglalagay ako ng mask noon. Parang ganun yung feeling yung parang meron kang mask sa mukha mo. So, sabi dito, this is Nature's Gentle Exfoliator. Ayan. And this is a product made in Australia. And sulat din dito, it's a certified organic ingredients. Ayan. So, dito, ayan, nakasulat dito na 12 months mo na siyang gagamitin. So, and guys, see you on our next vlog. So, kung ano na yung naging improvement natin. And then, after nito, i-wash ko lang siya ng lukewarm water. Maya. So, may naka-ready na ako doon na lukewarm water. And then, I will apply moisturizer. Okay, so, bye! Ayan, so, nakapag-wash na ako ng face ko. So, sinusunod ko lang yung instruction doon. After mo daw mag-wash ng lukewarm water, lagyan mo daw ng favorite mong Origani moisturizer. Kaso wala akong Origani moisturizer. Mahal kasi. So, ito muna yung gagamitin ko. So, si Myra Fresh Glow Whitening Facial Moisturizer for Shine-Free Look. Ayan. Ayan. So, ang napapansin ko, agad niyang na-absorb kung ano man yung nilalagay ko ngayon. Agad na-absorb ng skin ko. Ayan. Dry na siya. Diba? Wala na. Na-absorb na. Tapos, yan. Wala na. Yan. Nice. And then, dito ako sa diba naglagay ako kanina. Ayan. So, ayan. So, ganito na yung look ko pag kahit saan ako pumunta. Hindi na ako naglalagay na muna ng makeup para makita natin. Kasi baka may harmful effect sa skin ko yung mga makeup. So, ayan muna. Tapos yun, mag-lipstick na lang ako. Then, ano, go na ako na. So, thank you. Bye!